Ngayon mo, boss. Gayong mga para sa lalaki, sa babae. Para sa babae yan, no? Gusto mo? Gusto mo ito, boss? Mura lang to. Ilan na? 100. Saan mo na? Haplas o kimnon? Pagkita ko sa'yo, demo ko sa'yo. Paano gawin? Kilala mo yan? Ibo ka na rin? Tibo. Pademo ko sa'yo, paano? Ganito lang, oh. Lagay at dito. Isang pitik lang ito, boss, oh. Ang ganyan pa. Kila yan, boss? Makakama lang yung lock mo man. Mo pa nga. Ganito yan, boss, oh. Tibo, na yan. Oo. Boss. Take ko lang yun. Oo. Palapitin ka yan, boss, ha? Tingnan mo. Rampa yan, oh. Pang missionary, boss. Sasayaw yan, boss. Wala, sinyasan niya. Si amang to, sinyasan mo rin. Oy, sasayaw yan. Tingnan mo, oh. Aha. Ha? Ano? Uwi ko na to. Uwi ko na to. Ayaw niyo? Ayaw talaga? Magkano? Sandaan? Sandaan lang. Alis ako. Wala na. Sige. Gusto niya, akala ko wala kang pera. Taguan din natin. Lalabas lang pala. Tagal mo. Tatawad ka pa eh. Epektibo naman to. Ano? Uy, may... Sampol o to, sampol. Oh, sampol. Sampol o to, sampol. Kahit ganyan lang, isang bitik ko. Sasayaw na yan. Pwede mo biling. Pwede. Una palit. Puro ka. Ay, pag-ilog ya. Ito lang, oo. Ayaw, ako na. Basta Ako lang kasi merong orasyon yan eh. Naday. Dagdagan mo, meron ka pa. Magkano yan? Lagay. Isang daan lang, isang patak. Oh, gusto niyo dalawang patak? Dalawang patak. Oh. Ito lang ako. Salo. Ayaw niyo? Ay, sabay. Ako sa una. Ayos. Okay na. Alis na ako. Yang sa na yang. Ibang. Ayos gunit-gunit yang. Hindi nga nagulit. Mo daw may sikitin mo yan. Ya pagpuya mo yang, ako trabaho mo yang, biyalahin na ba kayo tumasok ko? Hindi naman kinasabi Ayos mo yang. gunit. Ano ba siya asal? Kapag hindi ka inalagay pag-anang yan. Pagpuya yang ba? Para ba yung tikin itong